vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, may German measles, kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. Yeah. May bakuna para dyan. Kaya muna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. 5 bisita. Oh, vaccines at birth muna. Tapos pwede nang mag-umpisa. Nang unang bisita, pag 1.5 months old na siya. Pag 2.5 months old, second visit naman to. Pag 3.5 months old, third visit na. Go na go! 5 bisita hanggang birthday niya.
ganda ang first birthday niya. Dahil may tiwala tayong protektado siya. Ang record ng bakuna, don't forget it po. Itago din ito. Pag finish na ni baby, 5 bisita ang birthday niya. 5 bisita ng kompleto mo na. 5 bisita, protektado na siya. Baby come back, back to bakuna. Todo ligtas. Todo ligtas. Todo ligtas. Todo ligtas. May good news kami, makinig kayo. Libreng bakuna sa barangay nyo. Kumpletuhin na natin ang tamang panlaban sa sakit. Magbabakuna para vivo pagdating. Magbabakuna para happy. Join na sa Todo Ligtas. Magbabakuna ng kompleto na. Magbabakuna para happy. Ikaw ko siya sila. Libre to for everyone. Magbabakuna para happy. Gandahang future. Magkaisa magpapakuna na. Magbabakuna para happy. Isaya magsama-sama. Tara na! Makitodo ligtas. Todo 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 ligtas. Ikumpleto mo na. Walang kasing ganda ang first birthday niya. Dahil may tiwala tayong protektado siya. Bakuna, don't forget it po. Itago din ito. Pag finish na ni baby, Isang baby nyo, bisita yan, baby. 5 bisita ng kompleto mo na. 5 bisita, protektado na siya. Baby come back, back to bakuna. Todo ligtas. Todo ligtas. Todo ligtas. Todo ligtas. May good news kami, makinig kayo. Libreng bakuna sa barangay nyo. Kumpletuhin na natin ang tamang panlaban sa sakit. Magbabakuna para vivo pagdating. Magbabakuna para happy. Join na sa Todo Ligtas. Magbabakuna ng kompleto na. Magbabakuna para happy. Ikaw ko siya sila. Libre to for everyone. Magbabakuna para happy. Gandahang future. Magkaisa magpapakuna na. Magbabakuna para happy. Isaya
Alright, magandang umaga, Vacunation. Handa na ba kayo magkasangga sa bakuna para sa malusog na Bicolandia? Welcome sa ating webinar ngayong umaga tungkol sa ating World Immunization Week 2022. Ako si Maxine Ranieses. At ako si Denise at kami ang inyong magiging host for today. Kaya bago tayo magsimula, let us pause for a short prayer at susundan po ito ng ating pambansang awit. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Ayan, so sa muli, welcome sa ating mga kasangga sa bakuna para sa malusog na Bicolandia. Live tayo ngayon sa Facebook page at YouTube channel ng DOH Bicol CHD. Mayroon din tayong mga participants na naka-join dito ngayon sa Cisco Webex. So shoutout po sa mga nandito sa Cisco Webex. All the way from Masbate, meron po tayong mga participants from RHU Aroroy. Meron din dito sa Albay, sa RHU OWAS. Meron po sa Baleno RHU, RHU Irosin, LGU Bula, LGU Tinambak, Legazpi City Hospital, Albay ZMI Hospital, Daet Doctors Hospital, CHO Tabaco, Camarines Norte JPPHC, at Verac Ligtas COVID Center. Meron din tayo mga participants from Our Lady Mediatrix Hospital. So good morning po sa inyong lahat, sa mga nakatutok sa ating webinar ngayong umaga. So bakit nga ba tayo may ganitong webinar? So ngayong April 25 hanggang 29 po, ating dinidiwang ang World Immunization Week. Ating binibigyan ng pansin ang mga bakuna para sa mga vaccine preventable diseases. So alam naman natin na ngayon nga ay nagbabakuna tayo laban sa COVID-19, pero kailangan natin alalahanin na lahat po ng sakit ay kailangan nating bantayan
at meron po tayong iba't ibang klase ng bakuna para maiwasan itong mga sakit. Tama, kaya simulan natin ang ating webinar sa isang mensahe mula sa ating Regional Director ng DOH Bicol CHD na si Dr. Ernie V. Vera. Magandang araw sa ating mga katuwang mula sa National Immunization Program ng Department of Health, Philippine Pediatric Society at mga nangunahang ahensya sa Bicol. Nagagala kaming makasama kayo sa ating webinar na magkasangga sa bakuna para sa malusog na Bicolandia. Ngayong World Immunization Day, Week 2022, dahil sa naging sentro ng importansya ang pagsugpo sa pandemyang COVID-19, tuloy-tuloy ang ating aktibidad para sa COVID-19 response ng rehiyon. Gayunpaman, marami ring ibang sakit ang kailangan ng agarang pansin. Sa Bicol Region, 55.54 ng 95% target ng fully immunized child o FIC taong 2020. Ngayong Abril 2022, 64.63% ng 80% target naman ang naitala para sa COVID-19 vaccination. Ang World Immunization Week ay naglalayong ipakita ang pantay-pantay na importansya ng routine immunization at COVID-19 immunization laban sa vaccine-preventable diseases. Ito ay sinasagawa upang mas marami ang magpabakuna gamit ang mas pinalakas na whole of government at whole of society approach tungo sa pangkahalatang proteksyon. Ayon sa World Health Organization, ang pagbabakuna ay susi sa primary health care at nakakatulong sa pagsalba ng milyong-milyong buhay kada taon upang makamit ang pangkahalatang proteksyon. Nais nating ipaunawa ang kahalagahan ng bakuna bilang isang pangangailangan ng komunidad laban sa vaccine-preventable diseases. Nais nating isama ang bawat individual ang pagbabakuna sa kanilang healthy behaviors. Dahil ang bakuna ang kumukumpleto sa pangkabuang kalusugan ng isang tao. Ito ay panangga upang maiwasan ang malubhang na karamdaman at kamatayan na maaaring dulot ng vaccine-preventable diseases. May papaliwanag sa ating webinar ang importansya ng routine at COVID-19 vaccination or immunization. May papaliwanag sa stakeholders ang mga estratehiya para sa agarang pagpalaganap ng pagbabakuna. Sa makabila, may babahagi natin sa kabuuang kabikulan ang agarang pangangailangan natin magpabakuna. Lubos kong pinasasalamatan ang kaugnayan ng mga ahensya ng DLG, DepEd, at local government units nakikibahagi sa commitment videos for immunization at lahat ng dumalo ngayon. Hiling natin na may sabay ng ating webinar ngayon ng isang sabayang bakunahan. Ayan, so maraming salamat, RD Vera. Ayan, binigyan na nga tayo ni RD Vera ng pahapyaw kung ano ang mga pag-uusapan natin ngayong umaga. So meron tayong 3 speaker ngayon para ibahagi ang kanilang kaalaman tungkol sa pagbabakuna. Kung kayo po ay may katanungan tungkol sa mga magiging discussion natin ngayon, ilagay lang lamang po yan sa chat box dito sa Cisco Webex or kaya naman sa comment section sa ating live stream sa Facebook at sa YouTube. Mamaya-maya natin yan pag-uusapan or sasagutan
sa ating open forum. So wag na natin papatagalin pa para sa ating unang speaker para pag-usapan ang mga bakuna at mga benepisyo nito sa ating komunidad. Makakasama natin ang Medical Officer 4 ng Financial and Supply Chain Monitoring Division at ng National Immunization Program, Disease Prevention and Control Bureau. Please welcome Dr. Kim Patrick S. Tejano. A pleasant and safe morning to everyone. First of all, I would like to recognize the Centers for Health Development Bicol for organizing this webinar entitled Magkasangga sa Bakuna para sa Malusog na Bicolandia. For today, I will be discussing the vaccination impact on our community and how it helps protect our child's health through public vaccination. Overall, there are three main impacts of vaccination on our communities. First is the individual protection. Second is the community protection. And lastly, the societal protection. Let me first focus on the individual protection. Vaccines are biological preparations we introduce inside the human body to strengthen the immune system so that when an antigen or a toxic comes in, the body can easily combat it. So it trains our body's immune system so that it can fight a disease it has not come into contact before. Generally, there are two types of vaccines: the live vaccines, such as your measles, mumps, rubella; the inactivated vaccines, such as your polio vaccine, the pneumococcal conjugate vaccine, and the like. Through the vaccines, we are able to perform the immunization which saves lives, which prevents diseases, and which reduces the direct and indirect health costs. Currently, there are 7 vaccines under the National Immunization Program for our infants: the BCG vaccine, hepatitis B vaccine, the pentavalent vaccines containing antigens for diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B, and H. influenza B, the oral and the inactivated polio vaccines, pneumococcal conjugate vaccine, and the measles, mumps, rubella vaccine. Shown here in this slide are the schedule by which these antigens can be given to our infants 1-year-old and below. Aside from vaccines for our infants, the National Immunization Program has also vaccines across all age group and along the life course. For pregnant women, there is tetanus diphtheria vaccine to prevent maternal tetanus. For school-age children, we have the measles-containing vaccine, which is the measles rubella vaccine we have now, the tetanus diphtheria vaccine, as well as these vaccines are also available for our 12 to 13 years old. And for our 9 to 14 years old, we have the human papillomavirus vaccine. And for our elderly indigent population, we have available flu and pneumococcal vaccines for them. Now, focusing on vaccines for children, what happens when these children are not vaccinated? First, unvaccinated children can develop diseases resulting in long-term disabilities such as your polio, especially when poliovirus attacks the spinal cord, leading to disabilities usually on the lower limb. Sick children are unable to go to school, thereby we cannot maximize their potential for education and their potential for productivity. Prolonged treatment and out-of-pocket spending burdens families with the medical expenses and lost time at work, especially when these vaccine-preventable diseases lead to serious complications, such as your measles can lead to pneumonia and other life-threatening complications. Our children and our communities face increased risk for impending outbreaks of vaccine-preventable diseases due to low immunization coverage. Case in point was a circulating vaccine-derived poliovirus outbreak which happened in 2019. However, due to low coverage of our bivalent oral polio vaccine, it led to an outbreak of our circulating vaccine-derived poliovirus. Luckily,
We were able to end it in 2021 because of the series of our intensified polio vaccination and surveillance efforts. Moving on with the community protection. Seen in this slide are the number of cases from 1980 to 2019 of various vaccine-preventable diseases. The National Immunization Program, then the Expanded Program on Immunization, was introduced in 1976. Since then, as you can see, there is a steep decrease of vaccine-preventable diseases cases in our country, especially in the mid-1990s. And because of our efforts in the National Immunization Program, we were able to eliminate polio in 2000, as mentioned earlier, and the maternal and neonatal tetanus in 2007. We are also familiar with the term herd immunity or the population immunity. So we are all familiar with the terms herd immunity or our population immunity. Different vaccines have different level of herd immunity. For example, we can attain herd immunity for measles if the measles vaccine coverage is at 95%, whereas we are able to reach herd immunity for oral polio vaccine if our coverage of oral polio vaccine is at 80 to 85%. When many people are immune to a contagious infection, usually by getting a vaccine, it's harder for that infection to spread in a community. So this is a form of an indirect protection, especially for a small group of population who are unable to get their vaccines, such as those with allergic reaction to different components of a vaccine. In order to reach the herd immunity, the National Immunization Program set the target of 95% for fully immunized child coverage. When we say fully immunized child, it means that the child should be able to receive BCG, 3 doses of OPV, 3 doses of pentavalent vaccine, and 2 doses of measles-containing vaccine at the age of 12 months. However, the fully immunized child coverage trend has been decreasing since 2010. As a matter of fact, last year in 2021, it set the lowest FIC coverage it has been over the past decades, which is only at 48.5%. And lastly, for the societal protection, vaccination has different impacts on the health, economic, and social perspectives. For health, there is no question that the number of deaths and illnesses due to vaccine-preventable diseases have declined significantly after the introduction of the National Immunization Program. It was able to eradicate infectious diseases like the wild poliovirus and the neonatal and maternal tetanus. It was able to reduce the infectious diseases morbidity and mortality, particularly the vaccine-preventable diseases. It was able to induce herd immunity, especially in areas where they were able to reach 95% fully immunized child coverage. It also prevented antibiotic resistance. It was able to reduce diseases that complicate vaccine-preventable diseases. And there are also available vaccines that can prevent cancer, such as your hepatitis B vaccine and the human papillomavirus vaccine. We all know that vaccination is one of the most cost-effective, if not the most cost-effective, public health intervention we all know right now. In terms of social perspective, vaccination promotes equity in healthcare by encouraging primary care for everyone, especially that our vaccines are available at different primary care facilities right now. With the following impacts of vaccination to our communities, we envision a healthy Philippines where there is high coverage of vaccination so that we are protected from various vaccine-preventable diseases. And as we celebrate the World Immunization Week, we encourage all our listeners to ensure that our family members and our loved ones are able to get the vaccines they are due to them.
Remember that the vaccines of the National Immunization Program are not only limited to our infants. We also have vaccines for our school-age children, for our pregnant women, and for our indigent senior citizens. With this, we are hopeful that everyone who are listening would be able to support our Chikiting Vaccination Days. This is the National Vaccination Days for our routine and catch-up immunization and will be implemented at the last Thursdays and Fridays of the months of April, May, and June. This coming April 28 and 29, the priority provinces and cities will start implementing our Chikiting Vaccination Days in order for us to catch up those who missed or those who have 0 doses of the various vaccines being offered by the National Immunization Program. Thank you very much for listening. We hope that you will continuously support the Department of Health in its advocacy to improve and increase our vaccination coverage. Ayan, so maraming salamat, Dr. Tejano. So nalaman po natin sa discussion ni Dr. Tejano na may mga vaccines starting from birth to all life stages po ng isang individual na kailangan talaga nating makuha para ma-prevent itong vaccine preventable diseases. So kung may mga katanungan kayo tungkol sa discussion ni Dr. Tejano, ilagay lamang ito sa ating chat box sa WebEx or sa comment section ng ating FB at YouTube channel. So let's proceed po sa ating next speaker. Kumusta nga ba ang pag-immunize natin dito sa Bicol region? At ano nga ba ang mga hakbang ng DOH Bicol dito? So para malaman po yan, makakasama natin ng Regional Immunization Program Coordinator ng DOH Bicol CHT. Please welcome Dr. Desiree A. Briseño. Maray na aga sa Tuya Agabos. This week, we are celebrating the World Immunization Week. This is a great time to refocus immunization towards the new normal. So let us take a look at our immunization situation in the Bicol region. Okay. Sa graph na ito, makikita natin ang pagbaba ng bilang ng mga batang bakunado. Para sa fully immunized child, from 65% noong 2018 to 38% na lang noong 2019. Later, we will see the impact of this drop. So for 2020, medyo tumaas naman, no? To 56%. Likewise in 2021. But this is still very low. Kasi ang goal natin ay mabakunahan ang at least 95% ng mga bata para ma-achieve natin yung sinasabi kanina ni Dr. Kim na herd immunity. So sa CIC, sa completely immunized child, ganun din po. From 11% noong 2018, naging 10% na lang noong 2021. Next slide, please. Okay, dito naman po makikita natin ang mga accomplishments ng kada probinsya noong 2021. So for Albay po, ang fully immunized child lang po nila is nasa 60%. For Camarines Norte, 58.63% lang po. For Camarines Sur, 48.59%. And for Catanduanes, 59.38%. While sa Masbate po, 54.33%. At sa Sorsogon naman po ay 56.41%. Sa ating mga key cities naman po for Iriga, we have 57%. And sa Legazpi City po, 67.35%. And in Naga, 64.22%.
Para po sa ating completely immunized child, ang Bicol region po ay nasa 10% lang po. So for Albay, nasa 10.45%, for Camarines Norte, 7.83%, for Camarines Sur, 11.42%, for Catanduanes, 5.55%, Masbate, 13.23%, Sorsogon at 5.97%, sa Iriga City po, 7.32%, for Legazpi, 13.75%, and for Naga City, 8.05%. So, ayun po, makakita po talaga natin na sa kada provinces po and key cities po natin, talagang mababa po yung accomplishment po natin. Next slide, please. So, ayun na nga po. Dito po makikita natin yung sinasabi ko kaninang epekto ng malaking pagbaba ng bilang ng mga bakunado noong 2019. Ito pong data na ito, ito po yung mga confirmed cases ng mga vaccine preventable diseases. So, noong 2020 po, nagkaroon po tayo ng 10 cases ng measles. Ito po ay sa Bicol region po. So, sa measles po, nagkaroon ng 10 cases, confirmed cases, while nung last year naman po, 2021, nagkaroon tayo ng 2 cases. So, for meningococcemia naman po, nagkaroon po tayo ng 3 cases noong 2020. At yung 3 cases po na yun ay namatay. So, meron din po tayong 2 cases noong 2020 ng neonatal tetanus. Isa po doon ay namatay. And we also have 1 case of pertussis noong 2020. Diba? So, dati wala na po tayong mga naitatalang mga ganitong mga sakit. So, ito po, for rotavirus naman po, medyo madami yung naging case noong 2020. At noong 2021 naman po, nagkaroon tayo ng 4 cases. At ngayon pong first quarter ng 2022, ay meron na tayong naitalang 2 confirmed case ng rotavirus. So, ayun po. Dahil po ito sa mababang coverage ng ating fully immunized child. Madami na po kasi ang hindi po bakunado. So, kailangan po nating magpabakuna. So, ito naman po yung mga strategies po natin na ginagawa. Next po. Next slide. Yan. So, ayan po. Meron po tayong routine immunization for infants, children, women, through the Reaching Every Barangay strategy. So, dito po, yung atin pong mga healthcare workers ay nagpupunta sa mga barangay para po magbakuna. Nagka-house to house na din po sila, 'di ba po, yung umiikot po sila, binabakunahan po nila yung mga batang wala pang bakuna. Next slide po. Yan, meron din po tayong tinatawag na catch-up immunization. Para naman po ito dun sa mga batang naka-miss po ng bakuna. So, hinahabulin po natin yung kung halimbawa dapat po ay second dose ka na dapat last month. So, hindi ka nakapag second dose ng sa DPT. So, hahabulin po natin yon. So, meron na din po tayong ginagawang mga community and school-based immunization. So, ginagawa na din po natin ito sa schools. Hihingi tayo ng, umiikot po doon ng ating mga healthcare workers. Next slide po. Ayan, ito na nga po yung ating, ngayon, ang present nating strategy is yung Chikiting Vaccination Days. Ito po yung tinatawag na National Vaccination Days para po sa routine and catch-up immunization. So, gaganapin po ito tuwing huling Huwebes at Biyernes ng buwan for
April, May, and June. So, ngayong buwan po ang start po nitong Chikiting Vaccination Days. So, ito po yung ating mga strategies. Kaya sana po makilahok po tayo dito, magpunta po sa ating mga bakunahan at pabakunahan po ang ating mga chikiting. Next slide. So, ayun lamang po. Maraming salamat po sa pakikinig. Keep safe always. Thank you. Ayan, so narinig nga natin na may mga Bicolano ng chikiting na bakunado laban sa mga vaccine preventable diseases. Pero syempre, wag nating i-limit doon. Hangad natin nga na lahat ng chikiting sa Bicol region at sa buong bansa ay protected. Kaya po, makilahok po tayo sa mga vaccination activities para protektado ang ating mga chikiting. Susunod naman, thank you po very much, Dr. Desiree Briseño sa inyong lecture. So mamaya po kung may mga katanungan kayo para kay Doc Des, maaari nyo po yan ilagay sa ating chat box or sa comment section ng ating mga live stream sa Facebook page and YouTube channel ng DOH Bicol CHD. So susunod naman natin na lecture para magbigay sa atin ng impormasyon tungkol sa mga ano at bakit tungkol sa pagbabakuna. Mayroon tayong mga kasama na isang fellow ng Philippine Pediatric Society. Sa kasalukuyan, siya ay isang medical specialist 3 sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital of BRTTH. Isa rin siyang training officer ng Department of Pediatrics ng BRTTH, overall chair ng BRTTH Philippine Integrated Management of Acute Malnutrition Program, alternate member of BRTTH Institutional Review Board at National Immunization Program Coordinator ng BRTTH. So please welcome Dr. Arlene Pabustan Calleja. Thank you for that kind introduction, Maxine. Magandang araw po sa inyong lahat. May I share my slides, please? So, ngayong umaga po, ang tatalakayin ko ay ang mga ano at bakit tungkol sa pagbabakuna. So, bago ang lahat, ano nga ba ang pagbabakuna or ang tinatawag natin na vaccination? Ito ay yung mismong pagtuturok or pagbibigay ng vaccine or bakuna sa isang individual upang ito ay magkaroon ng immunity or protection laban sa mga infectious diseases kagaya ng nakikita natin sa litrato sa kaliwa. Ano naman ang immunization? Usually kasi napagbabaliktad ang salitang immunization at saka vaccination. Ang immunization ay ang proseso kung saan ang isang individual ay ginagawang immune or magkaroon ng kakayanang labanan ang isang infectious disease sa pamamagitan ng mga vaccines or bakuna. Ano nga ba ang nagagawa ng mga bakuna or mga vaccines? Sinasanay ng mga ito ang ating immune system upang lumikha ng mga antibodies na lalaban sa mga virus or bacteria. Naglalaman lamang ang mga ito ng mga inactive or pinahinang klase or yung tinatawag na weakened or attenuated na mga virus or bacteria na walang kakayanan mag-cause ng karamdaman or ng mga infection at ng mga, of course, ng mga komplikasyon na dulot ng mga infection na ito. So, ang ginagawa lamang nila ay upang mag-develop tayo ng mga antibodies laban sa mga virus or bacteria. At sa ngayon, patuloy at pa rin ang pananaliksik o research sa paggawa ng iba pang mga klaseng bakuna bukod sa kung ano na ang meron natin ngayon, kagaya na lamang ng bakuna laban sa Ebola or sa malaria. At ang bawat bansa ay may mga lista or may mga list ng mga recommended vaccines na kailangan ibigay sa mga mamamayan nito. Sinabi na ito kanina ni Dr. Tejano at mamaya ay uulitin ko ito. Isa pang, ano bang mga kahalagahan ng mga pagbabakuna? Bakit nga ba kailangan ito at bakit natin kailangan i-emphasize ito ngayong World Immunization Week? Ang pagbabakuna ay nagliligtas, ayon sa World Health Organization, ito ay nagliligtas ng milyon-milyon na buhay bawat taon. In fact, sa mga bata, naiiwasan nito ang mahigit na 4 million childhood deaths bawat taon mula sa mga sakit kagaya ng diphtheria, pertussis, measles at influenza.
Mahalaga at critical din ang role ng vaccination ng mga or tungkulin ng mga bakuna sa pag-iwas at pag-control ng mga pandemya dulot ng infectious diseases. Kagaya na lang ngayong mga panahon ito, importante ang role ng COVID-19 vaccine para masugpo na or ma-stop na ang COVID-19 pandemic. At ito rin ay isang pangunahin at key or susing pamamaraan sa pagbibigay ng primary health care ng isang bansa sa kanyang mga mamamayan. Tandaan natin na karapatan ng bawat isa sa atin at lalo na ng ating mga anak na mabakunahan. Ano rin ba ang National Immunization Program? Nabanggit na ito kanina na Dr. Tejano at ni Dr. Desiree. So ito yung dating Expanded Program of Immunization, dati ito yung tawag dito, na itinatag pa noong 1976 ng ating gobyerno sa tulong ng World Health Organization at ng UNICEF. Sinisigurado nito na magkaroon ng access sa mga recommended vaccines ang mga bata, mga buntis, senior citizens, at ang iba pang taong may espesyal na sitwasyon. So pangunahing layunin nito ay ibaba ang bilang ng mga nagkakasakit at mamatay dulot ng mga vaccine preventable diseases. At sa ngayon, dati kasi halos 6 lang ang antigens na binibigay ng EPI. Ngayon, meron na tayong 14 na antigens na binibigay ng ating National Immunization Program. At ito ay available para sa mga sanggol, buntis, mga kabataang nasa paaralan, sa grade at school entry, mga adolescents natin, mga matatanda or senior citizen, at sabi ko nga kanina, yung mga taong may special na sitwasyon. So sa aking practice, sa aking daily practice at encounter sa mga pasyente, may mga katanungan, madalas na katanungan akong nare-receive, no? At gusto kong i-share sa inyo ang mga ito. May pinrepare akong 12 most commonly asked questions regarding vaccination. At ito try natin sagutin ang bawat isa ng mga ito. So ang unang tanong usually, bakit ako kailangan bakunahan? O ang aking mga anak, gayong kami ay malusog naman, wala naman kaming sakit. So ang sagot dito, tandaan natin, ang dalawang pangunahing rason kung bakit kailangan natin magpabakuna ay upang maprotektahan tayo laban sa mga infeksyon at maprotektahan din natin ang mga taong nasa paligid natin. Kung ide-delay natin ang pagbabakuna, nagkakaroon tayo ng malaking risk na mahawahan at magkasakit kasi nga we are vulnerable, hindi tayo protektado. Wala tayong antibodies na panlaban sa mga ito. Kung tayo naman ay mag-aantay pa na magkaroon ng outbreak, for example, narinig ninyo may outbreak ng measles sa Pampanga, ay hindi naman naabot ang outbreak na yan dito sa Bicol, hindi naman yan tatamaan ng aking anak. So kung mag-aantay pa tayo magkaroon ng outbreak sa Bicol, hindi tayo magkakaroon or ang ating mga anak ng sapat na oras upang matanggap ang lahat ng kailangan na doses at ng bakuna at upang ang bakuna ay lubos na mag-work or maging mabisa. So, ine-emphasize ko po dito na siguraduhin na ang lahat ng mga bakuna na maaaring tanggapin ng ating mga anak ay kumpleto at up-to-date ang mga ito. Ang pangalawang tanong, ano-ano ba ang mga bakunang binibigay sa mga sanggol 1 taon pababa? So ito, nakikita natin dito ang child immunization record na binibigay natin sa ating mga pasyente, o kung may mga nakikinig na mga nanay, ito yung mga binibigay sa mga barangay health station. No? Naka-check dito yung mga bakuna na pwedeng ibigay sa mga anak natin from birth until 12 months of age. So at birth, binibigyan sila ng BCG at hepatitis B sa hospital pa lang or sa lying-in. And then, tigta-3 doses po ng pentavalent vaccine. Ano ba ang pentavalent? Ano ba ang composition nito? Minsan kasi nakakarinig tayo ng mga magulang na ay binigyan po siya ng pentavalent pero hindi nila alam, or minsan yung mismong mga barangay health workers hindi nila kabisado ano ba ang mga laman ng pentavalent vaccine. Penta po meaning 5 antigens, so 5 sakit ang napoprotektahan nito, at ito po yung mga diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B, at Haemophilus influenza type B. Binibigyan din po ng oral polio vaccine at pneumococcal conjugate vaccine. So itong 3 mga bakunang ito ay binibigay ng 3 beses, 4 weeks apart, starting at 6 weeks, 10 weeks, and then 14 weeks. Sa
tuwing 14 weeks or 3.5 months edad ng bata, bukod sa tatlong ito, binibigyan pa siya ng isang injection. Yun po yung inactivated polio vaccine. So kung mapapansin ninyo, ay bakit dati 2 injection na lang tas isang patak. Ngayon na 3.5 months ang anak ko, nakatatlong injection siya tapos isang patak. Yung pangatlong injection po na yun yung inactivated polio vaccine. So tandaan po natin ang mga ito. Then at 9 months po, bibigyan na sila ng ang first dose ng kanilang measles-containing vaccine at ang second dose po nito ay ibibigay at 12 months of age. Nakikita po natin dito at sinabi na rin kanina na beyond infancy, so bukod sa mga bakuna na binibigay sa mga sanggol or sa mga infants, meron ding mga binibigay sa mga grade 1 students, ito yung TD at isa pang measles-containing vaccine or yung booster 1. Sa mga 9 to 14 years old na mga adolescent na babae, binibigyan sila ng human papilloma virus vaccine. Ito po yung panglaban sa cervical cancer. At sa mga grade 7 na estudyante, yung tetanus, diphtheria, and a booster 2 of the measles-containing vaccine also. So ito po yung available sa ating National Immunization Program. Sa private clinic ko po, may mga nagtatanong, Doktora, maliban sa mga bakunang binibigay sa NIP, ano pa ba ang ibang mga bakuna na maaaring ibigay sa aking anak? Taon-taon po, ang Philippine Pediatric Society, ang Philippine Infectious Disease Society of the Philippines, at ang Philippine Foundation for Vaccination ay nagbibigay ng mga list of recommended vaccines at kung kailan edad ng bata sila pwedeng ibigay. So ang mga additional vaccines po na pwede pang matanggap ng ating mga anak, beyond the vaccines na binibigay sa National Immunization Program ay yung rotavirus vaccine. Dati po available ito pero sa ngayon hindi po siya available sa NIP. Starting 6 months, pwede na rin pong mabigyan ng ating mga anak ng influenza vaccine at ito ay taon-taon. Meron din pong Japanese encephalitis vaccine. Dati ang balita ko magkakaroon na ito soon sa ating NIP din. Meron din pong varicella vaccine o yung bakuna laban sa bulutong at yung hepatitis A vaccine. So ito pa po yung mga ibang bakuna na maaaring matanggap ng mga bata most probably sa mga private clinic po. No? Ang pang-apat na usually katanungan ng mga nanay, lalo na nung nagkaroon ng kontrobersya tungkol sa dengue vaccine, natakot na sila magpabakuna. Malamang yun po ang dahilan kung bakit nagkaroon ng mababang rate ng FIC. No? Ang mga bakuna ba ay ligtas? Yun ang kanilang katanungan. So, tandaan po natin, anumang lisensyadong bakuna ay dumaan sa masusing pag-aaral sa bawat phase ng mga clinical trials. Ang mga dalubhasa ay patuloy na minomonitor kahit na-release na po yung vaccine, patuloy pa rin ang pagmamonitor nila ng mga maaaring risk nito sa kalusugan ng tao. Ang pagbabakuna ay ligtas. They are generally safe. Ang mga side effects ng mga bakuna ay kadalasang minor or temporary lamang po. Pwedeng magkaroon ng mga major side effects, subalit ito ay sobrang extremely rare lamang. So tandaan natin na higit na mas malaki ang panganib sa ating kalusugan ng mga vaccine-preventable diseases kaysa sa mismong bakuna. So mas mahalaga ang magpabakuna. Panglimang katanungan, ano ang mga maaaring maging side effect ng mga bakuna sa anak ko? So I've been mentioning about side effects. So, ano nga ba itong mga to? Ang mga bakuna ay pwede magkausa ng mga mild side effects kagaya ng lagnat, headache, no, pananakit ng ulo, pananakit ng katawan, at sakit or pamumula sa injection site. Ito ay kusang mawawala matapos ng ilang araw. All we have to do is perhaps give paracetamol for the fever or pain and sa injection site. Ang mga mas malala at tumatagal naman ng mga side effects kagaya ng convulsion or life-threatening allergic reactions ay sobrang napakadalang kagaya po ng sabi ko kanina. So again, pinapatuloy naman ang pagmamonitor ng mga safety ng mga bakuna at upang ma-detect ang mga rare side effects ng mga ito. Ang pang-anim na katanungan, ano ang mga kondisyon kung saan kailangan ipagpaliban ng pagbabakuna? So minsan kasi magtataka tayo, ay hindi binakunahan yung anak ko nung dinala ko siya sa center or sa doktor.
So may mga medical conditions po kasi kung saan ang ibang individual ay hindi maaaring bakunahan or kailangan mag-antay ng ilang panahon para sila ay mabakunahan. Ito ay yung mga individual na may mga chronic illnesses or gamutan kagaya ng chemotherapy na nakakaapekto sa immune system nila. Ito din yung mga pasyente na nagkaroon ng malubha or life-threatening allergic reactions nung sila ay binakunahan nung nakaraan. No? So pagka nagkaroon ng severe or life-threatening allergic reaction sa isang bakuna, hindi na maaaring ibigay ang bakunang yon sa succeeding doses. Then kapag ang pasyente ay may mataas na lagnat o may malubhang karamdaman sa itinakdang araw ng pagbabakuna, mas magandang ipagpaliban muna ito. Ikapitong katanungan, makakasama ba sa aking anak kung siya ay bibigyan ng mahigit sa isang bakuna sa isang araw? So, minsan nagtataka tayo, no? Ang dami-daming binibigay na bakuna, kagaya ng sabi ko kanina, 2 or 3 injections. And then narinig na rin po natin yung combination vaccine. So, isang vaccine, maraming antigen na nandoon, kagaya ng pentavaccine or MMR vaccine. Pinapakita ng mga scientific evidence na ang pagbibigay ng mahigit sa isang bakuna sa isang clinic visit ay walang negatibong epekto, no? May mga studies pa nga na pinapakita, pareho pa rin ang effectivity ng mga bakunang ito kapag binigay sabay-sabay or in-include sila sa isang combination vaccine as compared kung ito ay ibibigay individually o i-inject individually as antigens, no? Hindi rin ito pinapahina ang immune system or hindi na-overwhelm ang ating immune system dahil binigyan natin ng maraming bakuna sa isang visit ang isang pasyente. In fact, sa isang pag-aaral noong 2002, nakita na kahit 11 vaccines pa ang ibigay ng sabay-sabay sa isang bata o sa isang individual, 0.1% lamang ng immune system ng bata ang nagagamit. So ganun ka-efficient po ang ating immune system. So wag na tayong mag-iisip na ay baka manghina ang immune system ng anak ko, ang dami-dami, kaya pa ba ng anak ko, payat siya, etc. No? So, ang pagbibigay hindi ng madaming bakuna or antigen sa isang bakuna, yung tinatawag nga nating combination vaccines, ay nakasisiguro ng maaga at sapat na proteksyon mula sa vaccine preventable diseases sa mas konting panahon, sa mas madaling panahon, at sa mas konting tusok o yung isang tusok lang, 5 na kagad or 6 na kagad na sakit ang napoprotektahan. Ang isa pang common na encounter kong katanungan or nakikita kong mga situation ay ang pagiging premature, malnourished, or ang batang may cerebral palsy ba ay pwedeng bakunahan? Kasi may mga nakikita ako sa BRTTH na mga cerebral palsy, hindi daw siya binakunahan kasi may cerebral palsy yung anak niya. So, tungkol sa mga premature infants, tandaan natin na ang mga premature infants ay mayroong mas mataas na risk na maka-acquire ng mga infectious diseases kung kaya't kailangan nila ang proteksyon na mabibigay ng mga bakuna. In fact, sila ay dapat mabakunahan ayon sa recommended schedule na kagaya lamang ng pagbigay sa mga full-term infants. So pareho lang, walang pinagkaiba. Bukod lang dun sa hepatitis B vaccine, kapag ang premature infant ay pinanganak ng less than 2 kilograms. So yun, sa ganong sitwasyon, yung birth dose ay hindi bibigay pa din, pero hindi siya kino-consider as first dose. So uulit ka pa rin ng 3 doses. So ang mga bakuna for the premature infants ay binibigay na sinusunod ang kanilang chronological age, meaning to say yung talagang edad nila mula sa pagkapanganak na hindi kailangan i-adjust yung age of prematurity nila. Tungkol naman sa acute malnutrition, ang acute malnutrition ay nagbibigay ng mas mataas na mortality risk dulot ng mga infectious diseases, kung kaya't napaka-importante po sa kanila na mabakunahan. Alam naman po natin na acute malnutrition ay nagpapahina ng immune system, subalit despite that, kahit mahina ang kanilang immune system, ang batang merong sakit na ito ay may kakayanan pa din mag-mount ng immune response pagkatapos mabakunahan. So effective pa rin po ang immunization sa mga batang may acute malnutrition. Tungkol naman sa mga batang may cerebral palsy, mas mataas ang risk na mahawa ng vaccine preventable diseases sa mga ito. Kaya't hindi hadlang ang pagkakaroon ng cerebral palsy per se
para ito ay mabakunahan. Pwera na lamang siguro kung pagdala ng patient na may cerebral palsy sa mga health center, ito ay may malubhang karamdaman nung araw na yon. So pwedeng ipagpaliban ng pagbabakuna sa kanila. So ikasyam na tanong, maraming natatakot din nito.